tiyak mo. Amen. Albasit Panginoon Rose. Ito na som si Rose. Kanta na ulit. Itsak to ito. Hallelujah! Damna daw keng si Rose. Kati ang kilo kalam sa impano. Partop raw karang panang siyom. Impano partop raw karang panang siyom. Kati ang nakutiyak te. Kati ang analayang sito. Amen. So the bang parom so the pansero. Dami nung mga inom tok may ang patiyang mga location. Kahit hindi ko nagalaw sunso may siya. Ron kuwa so kermo nga ilo. Ang pula kan so tok may ro. Pero kaya ko may tagin. Hindi nga ilo. Hindi po nga ilo. Nakita ko. Ano ba yung suminaw damang siya? Hello. Kita hirin kapi. Oh. Tapi tumesa ngini to. Tum somrukan ya alun tukha are ve kati. Amen. Lepas itu kita masuk. Yang hol lo bakal thelo. Yang hol ngai ke pui mi. Na thelo. Lo kate. Oh, kalau telat Hallelujah! Lepas itu kita masuk. Cuma sampai dia di hotel. Rompuy lo ulit. Ano ulit? Rompuy daw. Hallelujah! Laban sa Panginoon Rose! Akirukiyak hindi anti-lahi aram tabarog ka kay Bali. Hallelujah!